Hi! Good evening mga momshies! Ayan, welcome back to my channel. And for today's video, nandito ako ngayon na sa Legazpi Alba, Legazpi Bicol, sa Legazpi. Ayan, kung saan may mga food park. Ay, mama kakainin dito. So, napakarami nila food choices. Ayan, at simula dito, sa kahabaan ng kanilang food park, may mga makakita din kayo mga kakaibang mga foods. Ay! Ito, bongga. Oh. Ang Griha mango shake. Sarap. Ayan, iba-iba mga food trips. So, meron din dito mga street foods. Ayan. Meron din silang mga tigadas mga kakaibang mga street foods na makakain. Siyempre, the famous balat of Pinoy. Meron din. Napakalaki ng food park nila dito rin. Tsaka maraming kang pagpipilian. Ayan, may mga tables and chairs sa likuran. At mga inihaw. Wow, so may mga fish, chicken, meat, seafoods meron. Wow. So, ayan. Sarap mag food trip dito, ha. And syempre, hindi rin mawawala mga napaka-colorful nating mga inumin. Ayan, at marami pang iba. Ang sarap dito, oh. Daming food na pwedeng pagpilian. So, ikot pa tayo. Hanap tayo ng iba pa natin mapagkakainan. Dahil kami ay di-dinner muna bago kami magpatuloy sa aming biyahe going to Matnog. Ayan. Sa Matnog, Sorsogon. So, meron din mga kainan dito. Marami siyang kainan na pwede niyong pagpilian. And now, dito sa aking pagtawid, meron sila mga kainan dito. Ayan. Kung saan pwede natin yan, pagpili ako anong pwede natin makain. Yan. Let's see kung ano mga pwedeng foods. Dito sa Bicol. So, ito na. Nakapila na tayo. Kasama ko si Erica Jones. Hi, T. The Bridget. Arnold K. Hi, this is Arnold K. How are you guys? Kamusta ang hilik? Oh my God, ang sarap ng tulog ko. It's so annoying. Huh? Yung hilik mo yung annoying. And of course, Jenny Lee. Ay, hindi pala. Colette pala. Colette. Yes, hello po mga bata. Hi, mga bata. Sarap, di ba? Ay, titignan natin kung ano yung kakain na namin kasi okay, marami rin kami sa mga choices ng so, nandito tayo sa Borchtop. Si Borchtop Silugan pala ito. Ano ba? Napipili na tayo na ating mga uulamin. Ito yan, di ba? Dami. Many choices. Let's eat. Kain tayo ng dinner. Anong ano yan? Plain po. Ano, mami. Mami log. Mami ng ano, Bicol. Instant noodles. May chicharon. Ano mga Erica, sahog? ito. May chicharon, tapos may siomay, may egg, at saka ano, Baka yan. baka. Erica, oh. Ito yung mga... Yeah. Okay, ma'am, so kumakain na nga kami. Actually, nakakaloka kasi paubos na lahat. Kasama namin yung may-ari ng ating kinakainan dito. Na, ano pangalan niyo po yan? Leonardo po. Leonardo. Kilala kita. Ganyan yung mga, ano mo, kahinaan mo. Sino pa si Borg? Yung anak ko po. May anak na po kayo. Sorry mga ma'am, she's taken na si sir. Ilan na po inyong anak? Isa pala. Matagal na po itong kainan ninyo. Bago lang po. Pero dati doon kami sa loob. Sa food park din. Food park kami dati. Ngayon, pinaram sa amin itong peso ng linan. Kaya nakuha na. May gitna taon pa na kami dito. Anong bong? Kayo po nagluluto or may sarili kayo? Dati ako nagkaluto. Ngayon, yung pinas ko na. At naturoan niyo rin. In fairness, ang sarap po ng food ng mga luto.
you. Masarap talaga, promise. At maghihintay ninyo, kumain na kayo dito, guys. Anong lugar? Anong lugar? Kain Anong dito. lugar? Masarap ang pagkain dito. Yahoo! Sarap, diba? Ayan, so kakain muna kami ulit guys, mukhang nabitin pa. So, ano yung mga bawal ha? Rizal. Sa Rizal. So mula po dito sa Rizal, ayan, sa Sa probinsya likod ng lang po Bicol, ng SSS. ng SSS. Eh, dito po sa Bicol yan ha, mga kaibigan kong gusto, grabe nabusog ako. Medyo, ano lang kami ngayon, medyo rush lang kami. Pero sa lahat ng mga gusto makakain dito, you can visit their Facebook page sa kanilang account. Ano nga po yun? May Facebook kaming Boards Eatery in Tapsilogan, tsaka may account po, FB account, Leonardo del Castillo. Ayan, nako. I-follow nyo po sila guys. Nako, napakasarap talaga ng food dito. In fairness, yes, mga typical na na mga lutong ulam ng bahay, pero ang sasarap talaga. Ang sarap, bongga. Thank you so much ulit, so much sir. po. Ayan, at muli ito po si Ma'am Shiji, still next food trip. Bye! Thank you po. Hi, mga bayot. Bayan. Magbuliin na tayo. Ayan. Bye! Bye. Mukhang malalaki na naman kayo yata na. Hanap tayo ng sili. Okay, nandito na kami sa Fast Cat M17 ng Batangas. Going to Samar Leyte. Ayun na yung aming sasakyan na Roro. So, isang mahaba-habang biyahe. Ulit ito. 2 hours. By water. 2 hours to. Good luck sa atin. Akyat tayo, tingnan natin yung itsura ng taas. Wow. Mag-additional po ka ng 36 pesos. Magkano? 36. Oh my God. Kaya natin yan. 36. Ilang upuan yun? 36 din. 36 din upuan. You Okay. can sit, sir. Sino yung sir? Ay, madam, sorry. Matigas tong tumbler ko eh. Ay, sorry po. Na, Sorry, joke lang. sorry, madam. Sorry. So, dito na kami sa Fast Cat. Yeah. Guys, Oro Star. siguro, Anong name mo? Oo, ang ganda ng this is plate. pretty ha. Ang ganda. ng register niya. Oo, halika i-wipes natin later. So, i-tour natin. Tingnan natin. Kain muna tayo, no? Na naman. So, dito na kami sa Fast Cat. Tingin na tayo ng ating mapapwesto para makahiga tayo. Tutur tayo. Yan, so subukan na natin umakyat sa taas para makita natin ang kaubuuan ng Fast Cat. Akala ko yung parang ano. Patuloy nyo mula kayo sa may gitna. Ay, tingnan Sa natin. kabila yun. Ayun yun. Halika. So, andito na kami sa taas. Ito na yung pier. Oh, tsaka ibang Roro. Yan. Dito sa taas hanggang dun sa likod. Yan. Sa mga 2 hours ang travel hanggang sa makarating kami sa kabilang side ng Calbayog o sa Ormoc. Andito na po kami sa Dapdap Ferry Terminal. Oh! Oh God. Ang lino ng tubig. Alin na to, alin. Anong alim? Ormoc? Hindi, alin. Samar. Samar na. So, andito na kami sa Dapdap Ferry Terminal ng Alim, Samar. Yan. Bongga. Hello, Samar. Hi, good morning na. It's already 3 a.m. Anong oras na ba? 130. It's already 1:30 in the morning dito sa Dapdap Ferry Terminal ng Alim, Samar. Dapdap Ferry. Dapdap Ferry. So mula dito, sasakay kami ulit sa aming double-sided door. Wow, double-slided door. Sasakay na kami eh. Sa aming Sasakay na kami. Kais, Super Grandia. So dito na kami at mabiyahe pa kami ng
papunta ng Calbayog na. So still kasama natin si Hi, good Erica, morning. si Arnel. Good morning. At saka si Jenny ba yun? Ah, hindi si ano? Hindi siya Si sikat. Danilo. Si Danilo Jr. Oh, di ba? Ang boga na sasakyan namin. So see you later. See you later. Yes, good morning. So after 1:30. 20 hours. Diba? 21 pala. 5, 6, 7. Oo. 21 hours. After 21 hours, nakarating na po kami dito sa Calbayog at nandito na kami sa aming tutuluyan sa La Vista Pension House. Oh, yan. So, magpapahinga muna kami guys. Tapos mamaya, gagala-gala ko naman kayo sa ibang lugar dito. Especially yung sa aming magiging tutuluyan. Correct. Kaya naman, maraming salamat sa pagsama sa aming pag-iikot. Makakapag-stretch na ako ulit ng bongga. Akala mo naman napakahaba ng aking legs. Hindi. Makakaunat na tayo ng bongga para makapagpahinga tayo. And finally, we are here now sa aming room. So, ito yung aming i-stayan for 3 days. Ayan, kaya kita-kita tayo sa aming mga susunod na kaganapan dito sa Calbayog, Samar, Leyte. Bye! Good night na muna. Ah, Calbayog, Leyte. Calbayog, Samar. Dito sa Calbayog, Samar. Good night! It's DJ.